Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Ito ang iyong Manay. Welcome back kay Mami Regine Vlog. Kung walang Ray, walang Jen. Regine Vlog. So guys, gagawa tayo ng ginisang ampalaya. Gagawin at dalawang itlog, pampalusog, itlog na bilog, pampalusog, sibuyas at kamatis. Iwain natin guys. Dalawang klase siya guys. Isang tisoy at saka medyo may pagka-negro-negro ba. Kita niyo yung kulay niya guys. Tisoy-tisoy ni siya. Ito din naman negro-negro ba. Dalawang klase kulay. Asa, uy! Grabe! Asa. Ito na guys, naluto na siya guys. Naluto na siya. Gusto ko talagang kumain ngayon ng ganito. Itlog na nakahalo sa ampalaya na half cook lang. Medyo ano lang, hindi masyadong overcook ang ampalaya. O diba? Ang sarap kasi niya guys. Shoutout sa mga nandyan guys. Kumusta kayo dyan? Ito ang inyong Manay, Mami. Yan. Makikipagkwentuhan sa inyo. Tagal-tagal na tayo hindi nagkwentuhan ay. Namimiss ko naman kayo ay. Alam niyo ba guys na sa lagi kong pag-ALS, sa kapag-premiere, na pa-klik lang. Ako'y nagpapasalamat sa mga pumupunta guys. Katulad nila Kabutoy, Mama Jack, Gracie, Kanyang Payato, ganyan sila, Mami Pearly. Yung mga pumupunta sa akin, ako'y nagpapasalamat sa inyo guys. Kahit pa paano, may mga pakunti-kunti, kurot itlog, salamat sa iyo idol, kahit paano, kahit walang tao yung aking ilis, meron na pumupunta kahit paano. So guys, kain tayo guys. Hindi ko man mabanggit lahat sa inyo na pumupunta sa aking LS. Salamat. Margie TV, thank you. Kahit pasilip-silip yan, thank you talaga. Tata Vlog Rayma, thank you. Guys, sarap niya talaga. Kanina guys, may kwento ko sa inyo guys. Kasi nga, dati si Choco dito sa baba natutulog. Kami dito natutulog. Hindi namin pinapatulog sa taas si Choco. Kasi siyempre naman,
yan naman, depende sa pag-treat natin sa aso guys, hindi natin patulogin sa mga kwarto natin o sa mga pisto-pisto natin. Pero si Choco naman, kasi alam nyo naman si Choco, yung nakakaalam sa akin simula pa noon, alam niyo kung sino si Choco sa akin guys. Tinuturing na namin siya na parang tao, bunso, anak, apo lalo sa akin, wala akong apo. Tapos Ginoo ko, kwento sa inyo guys, yung anak ko, sabi doon, boy, sabi ng anak ko, doon mo patulogin na si Choco sa taas, mama. Kasi tranquilo siya doon, tahimik at madali siyang makatulog. Kasi medyo mapresko doon sa taas. Kaya, hindi, minsan kasi pag nakarinig, ayon-ayon niya may butiki, ayon-ayon niya may nakarinig siya ng mga kung anong maingay. Kaya medyo tahimik doon sa taas, guys. Pero yun nga lang, guys, pag alas 4, at oras ko nang mamalingkot minsan o kaya magluto na, andyan na, gusto na yan pagpababa at magpalabas na. Routine na niya, yan guys, punta na yan ang pinto. Yun ako naman, siyempre ako lang naman talaga ang nag-aano niyan kasi ang lakas ni Choco. Nakakaya ko yung lakas niya kasi yung mga anak ko, hindi nila nakakaya sa kanya na sila, gusto pa nila matulog, siyempre. Ako, matanda na, akong tsatsaga kay Choco, kasi alam na alam ko si Choco. Ay, paglabas namin doon, Choco, tahimik na. Sarado pa yung, kasi 5 o'clock minubuksan yung gate ng barangay na. Malapit lang naman doon, gate doon. At saka, nagsialisa na yung mga badak, yung mga tanod, yung mga duty, uwian na sila. Yun na. Lakad-lakad kami doon, lakad-lakad. Kasi hindi siya nagjijinkil, kundi mo ilakad-lakad, lakad-lakad, saka magpupupo. Pagdating na naman doon sa gate, which is, naikwento ko na yan sa inyo, guys, talaga. Yung gate na yun, malalaki yan, between doon, sa may kalsada na, sa pinaka-anong kalsada doon sa labasan, dito sa aming barangay, ang gate na yan na malaki. Na may narinig kami na, nung malapit-lapit na kami, basta ayaw pa naman ni Choco na may iring o kaya makakarinig siya ng puso o iring ba ng mga Bisaya doon sa banda. Ay, iring. Agoy guys, nakapamit naman si Choco. Tunog ng iring. Ganyan. Kaihi na siya, nakajinggil na. Diyos, nakapupo na. Sabi na, tayo na doon ka na sa gate. Tinatambay ko siya sa gate kasi natutulog ulit ako. Nag-iinit na ako ng tubig niyan, saka bigas, sasaing na ako. Higa-higa muna ako. Ay, Diyos ko, hindi mo mahila si Choco. Punta na talaga siya doon sa, kanang kuan ba, gate ba? Kaya may narinig talaga siya kahit ako, parang napas ko may iring. Pero guys, naikwento ko na yan sa inyo. Noon guys, yung mga inires ko noon na nang ako yung mga demon. Inires ko noon, yung mga kwento ko sa inyo guys. Kanang kuan, kanang pag suso ni Choco doon, gusto niya anuhin yung gate, yung isuso dito sa gilid, yung baba. Agoy, kay dili man di ay iring nga din pagtan aw ni Choco, sus nga din naganay guys. Daming dala, nagtakbuhan. Pag silip ko, kami mga butas-butas man na maliit, sinilip ko, sus lalaki, babae. Sus mo, di itong earring si Choco talaga, marites talaga yun. Akala ko kung anong sinususo niya doon sa may bit, siwang doon sa baba ng gate. Ginaganyan na yan. Narinig ko man talaga, medyo ko nang isip ko. May nagsabi, ganon. Sus, Ginoo, guys. Sagi ko, tuklas ni Choco unsa nagdinaganay. Sus ko, Ginoo, kay lalaki di ay babae. Ug naunsa pa mga iring. Naging aras katawag. Iring. Ug kaning ko ni Choco. Iring. Sus, Ginoo, nagiring-iring di ayang duha. Sus, Ginoo, kasayong dako. Nag-iniring-iring di ay mo ni ang ginting guys. Pangaw na mo ang palaya guys. Kay susi, so hindi ka magbiter-biter sa kinabuhi natin guys. Dapat happy lang tayo guys. Ang palaya na magbait-bait da. Dili pait guys. Ako man siyang isa sa hugatan sa asin. Marites na si Choco. Basta ako naging marites. Sa
Yung pa din, nag-iring-iring na. Iring na ito. Iring-iring na ito. Di na guys,